So, kamusta po mga ka-Streetwise? So, ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking Muntin Channel. So, mga ka-Streetwise kasi, ah uh, ah uh, tulad nga ng sinabi ko kanina na content na rin ito ng mga ibang mga vloggers. So, actually, ulitin ko lang sinabi ko no? kasi ito yung pinakasimula ng content eh. So, ako kasi kapag na-content na po kasi ng mga ibang mga vloggers, minsan hindi ko na po siya kinocontent. Oh, kasi gusto ko kasi minsan ako nauna eh. May ganun na akong attitude kasi. Pero kasi anong uh, nung napanood nga yung content ni ano ni Kuya Enzo Recto, medyo nakulangan lang ako. So meron kasi akong dadagdag dito. So actually ito yung pinakita niyang balita kanina. 'Di ba? So DFA na mismo yung nagbanggit. So Department of Foreign Affairs na mismo nagbanggit na meron talagang di ito ah, DFA fumes as China makes public sensitive details including Duterte era deal. 'Yan. So, meron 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 ngayong alingas-ngas at merong umuusok-usok at nangangamoy na isang secret deal si Digong at saka ang China regarding po dyan sa West Philippine Sea. Yan. So, ngayon sige, Kunin muna natin tong balita from Rappler, no. So, ang sabi dito no sa bandang baba. Okay. It turns out Beijing had been operating on a different reality, not just on how they see features in the West Philippine Sea but on the status of relation between Philippines and China. Okay. It seems Beijing had wanted some understanding and acquiescence uh, okay, in trying to negotiate with Manila. So, ang sabi dito, no, according to the report, China wanted the Philippines to commit not to transport large-scale building materials to reinforce the Sierra Madre, referring to a World War II warship. Yung Sierra Madre nga po, ito po yung bulok po na barko na nakasansad po doon sa Ayungin hindi sa ano sa Scarborough Ayungin Shore nga sa Ayungin Shore okay In turn China would agree to let only one vessel through during regular rotation and resupply mission to the BRP Sierra Madre Ito malupit no Former President Rodrigo Duterte famous and infamous for promising a pivot to China had supposedly made this understanding with China that the Philippines would not bring in large scale building materials to Ayungin Shoal. So ngayon, ito ngayon ang sinasabi ngayon na pinangako po ni Digong. 'Di ba? Ito po yung ito yung sinasabi ngayon na pinangako ni Digong nung panahon nga po nung siya yung presidente na hindi po tayo magdadala ng mga kagamitan para po ayusin yung uh, BRP Sierra Madre. na which is ito po talaga is hindi po talaga magiging pabor sa atin. mo e, mawawala na tayo ng outpost doon mawawalan na tayo ng bantay. So, para saan pa, no? So, mawawalan din tayo ng mga resupply mission. So, kasi po, kasi mga kababayan, yang ginawa po na yan na pagsadsad po sa West Philippine Sea, hindi naman kasi basta-basta sinadsad yan dyan, eh. Ngayon po, ito po yung nagiging simbolo po na sa atin po talaga yan. Nakakaroon po ng resupply mission dahil po nandyan po yung BRP Sierra Madre. Kaya galit na galit dyan yung China. So, ang nakakapagtaka dito, diba Kung totoo man ito at mukhang totoo naman na na 'di ba? Gusto talaga ng China na masira ng kusa yung bulok po na barko na 'yan. O, aminin man natin o hindi, bulok talaga 'yan. <coughs> so kapag nasira 'yan, so pabor sa China 'yan. And then mga kababayan, ito may nakita akong isang balita dito sa China. So ito galing to sa China Daily. So alam naman po natin nung March 5 nagkaroon na naman ng collision doon. Di ba? Ang sabi dito no, the exclusive video shows an incident occurred when a West Philippine uh, uh, when a Philippine ship didn't uh, didn't listen to warnings from the Chinese side, broke mar maritime rules and deliberately hit a Chinese coast guard vessel, causing some damage. So, so yan. Ito na ngayon ang sinasabi ngayon ng China. Na hindi daw tayo nakikinig at tayo pa mismo ang bumangga doon sa malaking barko nila. 'Di ba katangahan yan ni? Eh. And then on March 5, Philippines broke their promise. So ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. 'Di ba? On March 5, the Philippines broke their promise and sent vessels into the area near Ren'ai Reef in the South China Sea, West Philippine Sea. Tanga. <laughs> uh they, they were that they were there to deliver supplies to the military ship which should have been there. Okay. So actually nabalita din po 'yan. Ito panoorin natin yung balita ng ano ah ng ano to? ng China Daily. Ni report nila 'yan eh. English naman, English naman. Okay, so ito ah, ataka lang. Tapos panoorin natin ta sige. On March 5th, the Philippines broke their promise and sent vessels into the area near Renai Reef in the South China Sea. They were there to deliver supplies to their military ship, which shouldn't have been there. The exclusive video shows an incident occurred when a Philippine ship didn't listen to warnings from the Chinese side, broke maritime rules, and deliberately hit a Chinese Coast Guard vessel, causing some damage. So, China. So meron daw tayong pinangako. So actually, no, malino naman yung interview, ay yung malino naman yung report na no? English naman. So mga kababayan kasi ito na. So ngayon naghanap ako ng mga ibang article. So ngayon mayroong bago lumabas. mayong araw lang to, oh. March 14, 2024. Sabi dito, so who so who promise what now what to China on ayungin shoulder supply. So ngayon malino mga kababayan na ang lumalabas po ngayon na balibalita na meron talagang na meron talagang pinangako si Duterte nung siya yung presidente sa China. At ayan pong pangako po na yan ni Duterte ang hindi po tinutupad ni, ni President Bongbong Marcos. Ayan. So ngayon, kasalanan ng China yan. Ba't, ba kayo, naniniwala, ba't, ba't kayo naniwala sa isang taong baliw? <laughs> <coughs> Baliw yan, si Duterte eh. So ito, na, no, basahin natin to ha. Ah. So ito, at least itong report na to medyo mas ano, medyo mas mas detalyado to eh. Yung sabi dito, no. Filipino reporters covering the foreign affairs, a uh, bit as well as foreign correspondents have a Viber group. So mayro mayro silang Viber group, no. Uh, with Chinese embassy in Manila where they uh, where we get news update. When uh, when this day broke, 'di ba? Uh, when this day broke their promise statement crap up again last March 5. The Chinese embassy was asked again, what does Beijing mean by that? What was the promise? Who promised to whom? So, ang malinaw dito mga kababayan, meron pa Viber group itong uh, Philippine Embassy, yung embaha uh, yung Chinese embassy tsaka yung uh, DFA. Parang ganyan yung lumalabas eh. So, no March 5 nga po, nung nagkaroon na naman po ng banggaan, ang nangyari doon, ang sabi daw po sa Viber Group, ah, uh, anong anong sabi? Ako <laughs> okay, yung Pilipinas kayo, sinira nyo na naman yung pangako ninyo. So, nagulat, nagulat ngayon yung mga ibang member po ng Viber Group na yon At ang sabi, anong pinangako? Sinong nangako? Kasi kailangan natin malaman yun. So ngayon, ang nangyari, tumahimik lang yung China, no? The Chinese embassy officers were were mum. So bilang tumahimik na lang nung tinatanong. So bakit hindi niyo pa kasi sabihin na si Digong yung na, na si digong yung nangako? Di ba tarantadong digong to, no? And then, mga kababayan, ito pa, no? Sabi pa dito. Actually, sa business, sa business mirror ko ito nabasa, eh. Okay. Okay. So, when the Chinese Foreign Ministry said the Philippine side broke its promise, Uh, it's uh, it is to them a big violation of ethical doctrine. So, for uh, people in China who read or watch their narrative, it is a big accusation. And Mandarin-speaking uh, Filipinos who heard the original statement mentioned by the Chinese Foreign Ministry have conf uh, confided confided to me that the translation provided to us was already sanitized and Uh, and that the Mandarin words were more hurtful in context. Yun. So, ibig sabihin yun, no, no? Ito po yung pinagkakalat ngayon ng, ng, ng China propaganda sa mga Chinese people sa loob mismo ng China. Na tayo talaga yung meron tayong pinangako. So, syempre, di ba? Kunwari kung kayo yung Chinese, wala naman kayong alam. Kunwari, di ba, Chinese, Chinese people kayo, propaganda yung kumakalat na balita. So, isipin nyo talaga na talagang kasalanan ng Pilipinas. ba? Diba? Kasalanan kasalanan ng, ng Pilipinas kasi nangako tayo, hindi natin tinutupad. Oh. So ngayon dito no, sabi pa dito. A Chinese official spoke to a secret group of Filipino reporters last week on the condition of uh, uh, Chatham House rules. Uh, we are free to use in the, uh, the information that we will receive on the condition that we do not identify the speaker nor the affiliation of the source. I asked the Business Mirror editor. So, ayan yung nangyari, no? And then, sabi pa dito. The source narrated to us the promise allegedly made by the Philippine government on Ayungin Shoal and why the Chinese Coast Guard is allowing only one boat. Ayan. So, ngayon mga kababayan, kung magkoconnect the dots tayo, mukhang may katotohanan tong article na to. Kasi nung nakaraang linggo din po, ito rin po yung as uh, sinasabi din po ng China na tayo lang daw po ay papayagan na magkaroon po ng isang res ng mission 'Yun nga lang, isang bangkalan daw po gagamitin natin. <coughs> so 'yun. So uh, ang, ang ang punto kasi dito, no? Kasi alam naman po natin na propaganda na balita ito sa loob ng China. So ang tanong kasi dito, Totoo ba talaga may pinangako? Or itong sinasabi nila na we uh, we break our promises, uh, it, uh, ito ba talaga ay isang propaganda lang para sa Chinese people? Or meron talaga tayong pinangako? di ba? Pero mga kababayan kasi, ang pinakamalupit dito, meron, meron pa dito eh. The source said, in the last two years, ito ah, the source said, so meron source ah, the source said, in the last two years, of the Duterte administration, there was an understanding that the Philippine government will only provide basic supplies to the Philippine troops stationed in the BRP Sierra Madre on Ayungin Shoal. So ito mga kababayan. So dalawang taon bago matapos po yung termino ni Duterte, ito po yung sinasabing may understanding. So verbal understanding lang to. Walang walang pirmahan na nangyari salitaan lang. So tanga-tanga pala kayo, China eh. Tanga-tanga pala kayo eh. Hindi po tinatanggap yung verbal agreement pagdating po sa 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 foreign policy. Pagdating po sa sa pakikipagkasunduan sa nasyon sa nasyon. 'Di ba? So understanding lang naman wala silang kasulatan. o so, not unless na baka mayroong lumabas. 'Di ba? So ngayon ang ang isa sa lang pinangako daw ni Digong nung panahon niya bago matapos yung termino niya uh, uh, two years before matapos yung termino niya so ibig sabihin 2020, di ba? Okay, that the Philippine government will only provide basic supplies to the Philippine troops stationed in the BRP Sierra Madre on Ayungin Shoal. So ang allegation ngayon, ang lumalabas ngayon na allegation talaga ng China, hindi lang po kasi basic basic goods ang pinapadala po ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre kundi mayroong construction supplies. Nakarapatan naman natin yun. Oh. At saka, meron pa yan. Ito. So, there was an understanding with the previous administration that was approved by high up and of course approved by the whole command chain. O, oh, patay tayo dyan. Oh. Damay dito si ano. Sino ba yung ano nila dati? Si Purisima. Si Purisima yun, di ba? Yung dati. Sino ba yun? Yung ano ni Digong dati. Purisima yun, di ba? Teka lang, Sergio, ko na ito. <laughs> yung defense secretary ni Digong. Okay, Duterte, defense secretary. Duterte, defense Sec Purisima yun, di ba? Defense secretary. Ah, Lorenzana. Sorry, Lorenzana pala. Lorenzana pala, Lorenzana. Lorenzana, sorry. Si Purisima tuloy. Si Lorenzana. Kasi ito yun eh. Oh, oh, so, so, sino ba yung ano? Approved by the whole command chain, di ba? At sino ba yung approved by the high up bukod kay Duterte? So, si Lorenzana. Lorenzana pala, Purisima tuloy. Si Lorenzana. Oh, so, kasama na rin, na rin, pati dito yung AFP uh, Chief of Staff So ayan. ay ang lumalabas ngayon. <coughs> 'Di ba? tapos ito pa. Sabi dito. So ito yung mga so ito lang yung mga ano, yung mga allowed sabi ng China. Food, water, even some beauty products for your military. <laughs> But may bakat may, may beauty products pa no? We understand even for regular rotation, that's fine but not to bring large scale of building materials the chinese official said O oh, di ba? <laughs> Wala yung China to no kasama pa pa, kasama pa, kasama pa pati beauty products Pwedeng ano, pwedeng hygiene products, di ba? Deodorant, toothbrush, toothpaste, lotion, yun okay yun pero beauty products use ko naman para sa mga sundalo. <laughs> sunscreen, di ba? Yan, sunscreen. Oh. Pero beauty, product, beauty products ba yung sunscreen? Parang pasok siya sa ano, hygiene eh. Oh. So ito lang pala pwede. Okay. He said the Philippine military had shared with them their intention to buttress the rusting BR BRP Sierra Madre a World War II era ship. Okay. So AFP Chief of Staff General Romeo Browner admitted last October that the Philippine military has started doing super, uh, sup, uh, superficial repairs. O oh, ito na, no? On BRP Sierra Madre to improve the living conditions of the soldier with decent sleeping and dining facilities as well as improve access to the internet. O oh, yan. So malinaw na. Dito nagagalit yung China. So kung dati mga kababayan pala, ang, ang, ibig sabihin pala no, nung panahon pala ni Digong, kung pagkain lang pala yung pwede, pagkain, beauty products, yung sabi, tubig. So wala talagang uh, plano si Digong na ayusin po yung BRP Sierra Madre. <laughs> Swimsuit wala. <laughs> Walang yan na yung comment na yan. Hindi nga mga kapabaan, kasi ganoon eh. <clears throat> ganun lumalabas dun eh. Kung nakatagkasunduan talaga si Digong na necessity lang talaga yung dadalhin sa BRP Sierra Madre, So ibig sabihin noon, wala talagang karapa, wala, wala, wala talagang plano si Digong na kumpinihin man lang yung BRP Sierra Madre. So kung si Digong papali presidente ngayon, malamang lumubog na yung BRP Sierra Madre. Kasi ang gusto talaga ng China, masira na lang ng kusayan. At syempre, sa pamumuno po ni PBBM, hindi po papayag ang presidente natin na mangyari yon Na lumubog na lang ng kusa, yung barko na yan. At ang masama dito mga kababayan, umamin po si General Browner na talagang inaayos po talaga nila yung BRP Sierra Madre. So sinabi lang ni ni, ni General Browner na inaayos lang, inaayos lang namin yung uh, tulugan, inaayos lang namin yung dining room. Pero maniniwala ba kayo na ganun? Maniniwala ba kayo na ayun lang ang inaayos ngayon? Hindi. So ibig sabihin nun, kapag may inaayos, ibig sabihin nun, may nasisira. So malapit na masira pala yung BRT Sierra Madre. At papayagan ni Digong mangyari yun. ba? Diba? So yan, mga kababayan, para sa akin, kailangan ano to, kailangan maimbestigahan to. So ngayon, ang, ang, ang alam ko dito, no, kasi yung sa balita sa Rappler, nung, nung nabasa ko kanina, so kailangan klaruin muna ng China ito kung ano ba talaga yung pinag-usapan nila na understanding at ano yung pinangako at kailangan reviewin. Ay talagang kailangan mangyari doon, reviewin po yung mga uh, deals, pati rin po yung sinasabi nilang verbal agreement ni Duterte sa China. So kasi dalawa lang yun eh, dalawa lang yun eh. Pwedeng totoo yung sinasabi na may pinangako si Digong or uh, party lang ito ng propaganda ng China. So ang tanong dito, dapat sumagot din, din si Digong dito. Imbis na uh, nakafocus si Gigong dyan sa uh, sa pagtatanggol kay Kibuloy, di ba hirap na hirap na lumakad, eh kailangan mo, eh mukha namang walang pakialam na yung matanda. Di ba? Oh, so ngayon, o oh, oh ito, tama to, o oh, yan, tanga-tanga na lang po talaga yung mga tao na nagsasabi, Sara Duterte for President. Tanga-tanga na lang talaga yun tanga-tanga na lang talaga. Tanga na bobo pa. Honestly, to sa, sa, to, sa totoo to, to, to lang. Kasi kitang-kita naman natin mga kababayan kung paano magsalita, no? Si Sara Duterte hindi nga nagsasalita eh. 'Di ba? Obvious na obvious naman po talaga kung ano yung pinaka foreign policy ni Sara Duterte. Pro China si Sara Duterte. Isama mo pa si Amy Marcos. Oh. So tama yung sinabi ni Ate. Wag na tayong papayag, wag na tayong papayag na si Sara Duterte ang mag or isa pang Duterte ang mamuno sa atin. Sino boboto ko? Kahit sino, wag lang si Duterte. Honestly, kahit sino, wag lang si Duterte. Actually, ang napipisil ko talaga ngayon, no? si Gibo. Si Gibo talaga napipisil ko. Si Gibo, si Martin pwede rin. Diba? O, or kung meron pang ibang mas aangat pa, mas maganda. Pero kung sa winnability lang kasi, kung, lala, kung, kung wala nang ibang pagpipilian, Sara o... Oh, kasi yung malakas ngayon, si Tulpo eh. Sara or Tulpo, laking problema yon <laughs> Di ba? O oh, totoo yan, playing safe lang talaga siya doon. O. Oh. So yun mga kababayan, no? Oh, so, uh, so dyan po sa so, 1,190, 1,194 po na Hindi, totoo, no? I-clear lang natin si Tulpo, no? Si Tulpo, i-clear lang natin. Actually ito, si Tulpo, okay na in my own opinion okay naman siya yun nga lang po kasi ang hindi ko lang talaga gusto kay Tulfo is yung yung, yung pagagrand standing niya medyo engot si Tulfo pagdating sa legislation eh pero sa pagdating sa executive medyo ano medyo okay naman sa tingin ko sa, sa tingin ko sa tingin ko si Tulfo pero kasi yung kung ganyang branding yung gagawin niya hindi talaga siya ano eh hindi siya talaga hindi eh <laughs> Pwede kong i si Tulpo pag walang wala. Ito na, para malinaw. Pwede kong i si Tulpo, si Rapi Tulpo, kung si Sara Duterte lang naman yung pagpipilian. Kung Tulpo or uh, Tulpo or Sara Duterte lang maglalaban, wala akong choice. Ganyan po kabulok ang sistema ng Pilipinas sa eleksyon. Ganun talaga. Live, it, live with, it. So ang gawin mo, iboto mo si Tulpo kung silang dalawa lang mo yung pagpipilian mo ha. Iboto mo si Tulpo or huwag kang bumoto. Alilan sa dalawa na yon Pero sa tingin ko naman, meron naman kasing ano, meron naman kasing uh, i-endorse si PBBM. And actually, PBBM are doing a great job talaga. Sa, sa totoo lang. So, syempre, kung sinong i endorso ni PBBM, dun ako. Kung si Gibo yan, kung si si Rapitul po, kung si Gibo yan, o kung si uh, pangalan nitong isa, sinabi ko kanina, si Martin Romualdez, siguro dun na lang ako. Diba? So, para clear, kung dalawa na lang sila, Sarah or Tulpo, magtutulpo ako. Pero kung may iba pang choices, like Gibo or uh, Romualdez, dun ako. Kahit na medyo mahina si Romualdez ngayon, sa totoo lang. Pero, kaya yan sa sa sa, sa pakikipagtulungan po ng mga ng mga taga-suporta ni PBBM at saka pati rin po kami mga vloggers, kayang-kaya yan. Magagawa natin ng paraan yan. Yung yung hindi pagiging popular ni Martin Romualdez ngayon, magagawa natin ng paraan yan para pag, pagdating ng eleksyon. Bersamin, matanda na si Bersamin eh. Trillianis na lang. <laughs> ang daming bumili kay Trillianis no, no, sa interview. No? <laughs> so yun mga kababayan, no? so dyan pa po siya. Hindi pa po nakakapag-live. So 1,152 po na nanonood. Ah, uh, palag na lang po ng video. Dyan po sa team replays. Naniniwala ba kayo na totoong merong pinangako verbally kasi kung kung written 'yan, makikita natin 'yan eh. Kung verbally ito, naniniwala ba kayo diyan sa team replay sa? Naniniwala ba kayo na meron talagang pinangako itong si Digong regarding diyan sa West Philippine Sea at saka sa Beer Madre or party lang ito? Party lang ito na propaganda ng China para sa, 'di ba, sa mga populasyon ng, ng China mismo sa loob ng bansa nila. So yun, so pa-comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. No? So kita na lang ulit tayo sa susunod pa na video. So salamat po mga kababayan. No?